That's why this latest survey is more than, or at least half of us, the Filipinos, say that they have suffered hunger. Imagine, that's 55 million Filipinos na have suffered gutom. And as you know, the fuel crisis is, BBM has no competence to solve the problem because he refuses to do what is necessary, which is dapat isuspend na muna ang excise tax on fuel and the VAT on fuel para lang makahinga lang ba ang transport sector, labi na mga gagmay kay nga mga fisher folk, jeepney drivers, inana, pero di man gyud sila mo suspend ana kay na sila'y gina-target nga income. Gina-target sila anang income kay para makasulod na sa unprogrammed funds ni BBM. Yung unprogrammed funds para yung discretion ng presidente kung asa na niya ibutang nga project. Now, why unprogrammed funds? Because yung unprogrammed funds na yan in the last 3 years, diyan diha man nagikan, diha man lagi kuha ang tako nga parte sa ghost flood control projects. It was sourced from the unprogrammed funds in the General Appropriations Act or the national budget. So, kahit nagutom na mga pobre, tabi ng mga jeepney driver, tricycle driver, na fisher folks, di yun nila isuspend ang excise tax o ang VAT sa fuel. Kay para makakuha po yun sila sa atua, patyo na yun tas gutom ni BBM. Para makakuha po siya taxes nga ibutang niya sa program funds nga iya na pong gaston sa mga infrastructure projects nga who knows kawato na lang po nila.